So at least ang mga commuters natin, dapat po natin maintindihan na kapag sumakay po tayo sa jeepney, automatically 12 pesos po yan. 0 to 4 kilometers, 12 pesos yan. So bigyan po natin ng mga pwede natin mga transport providers. Then, ang succeeding kilometer natin is based on sa national, sa national, is 1.80 per kilometer. So ibig sabihin, kahit na sabihin natin nasa 4.5 or 4.9, still, kung ano yung pamasahe mo sa 4 kilometers na yun din yung pamasahe mo sa 4.5 up to 4.9. Unless pumunta na tayo sa 5 kilometers, doon na po maka-add yung succeeding kilometer na 1.80. Then, always remember, what time can you 20% discount ng elderly, BWA, sa kanyang mga senior student. Next, ito po yung awang. Ito po yung supermarket, crossing awang. So ito po yung nagiging proposed fair matrix natin. From United na Manila. So 0 to 4, 12 pesos. Ang BWA student senior citizen is 950. So nakita nyo, may maski terminal 4.5, pero still 12 pesos yan. Kasi yung sinabi is succeeding kilometers, 1.8. Doon tayo makaat. Kapag meron succeeding kilometer, 9.60 naman sa 9.50 yan. Same yan. The next is the Ross Station, 11 pesos. City Hardware. Pero ito siya sa atin pag-approve ng gobernador. Tapos pagkatapos natin ng public exhibition, so ipapa-approve pa natin sa board. So yeah. So yeah. So next ginamitan namin really ang pupunta ng supermarket po. Okay. Yung supermarket. And really naman ang supermarket, downtown. Okay? Amo anak. Medyo yan. Rapid. Dalawang kasi pinapit sa patrol and yung nagkakaroon mo sa Market. So considering po yung Cotabato dito lang naman sila taon-taon ng supermarket, yung Bagwa, ay yung kanina? San Pablo. San Pablo. So considering na pagpapasok tayo sa Cotabato City, hindi naman siya umaabot ng 4 kilometers, so meron tayong binigyan na konting Student kasi pag-iikot ng Cotabato City, is regular maabot. So automatic na regular billion is 20 pesos. Then PWA, student senior is 950. Yung kasi 25. Okay, claro? Oo, estudyante ka nito. The next, Oh, 950. The next is Yan ang pinang ng pamasahe ngayon. Elevation. Sa awang. Hanggang palengke. Yung mamili. Una na tayo nag-increase. Yung pag-lockdown gani, nauna na tayo nag-increase. Mga dahil sa memory, nanililay ko. Bigla lang Tutup ako college gani, pasok college. So, same lang din po. Pero meron lang konting distansya, umabot ng 5.5 kilometers. Then, automatic po, 0 to 4. Please remember, ang regular rate natin is 12 pesos. Then, sa CPWA, student senior, 950. Picture na natin sa kanila ba? So, sa lottery, same lang, 4.5. So, the same naman din, hindi na siya umabot ng 5. So, 12 pesos pa rin siya. 9.50 Then sa crossing siya rin, 5 kilometers na, so naging 13.75 kapag regular, kasi additional na 1.80 kilometers. So remember, meron kang nilalagay na yung fare out to the nearest 25 centavos. Kasi nga yung considering na wala naman tayo, hindi mo siya nalagamit yung
sentimo o kata sa isang Mindanao. Then, nalagay sa centavos. Then, crossing Bahay Maria sa Kasi mahulog ng 14 pesos. No? 14 na. So, ito po yung naging basehan natin sa pag-propose ng Wala pa yung nagatag buntig. Yung mga buntig, inilabay na ganyan sa mga banda. And Uy, kung sa grocery kung meron, kulang ka, dagdag ko kayo dito gober kung i-implement namin Wari yung na. kung ano po yung Magdadag nasa yung ano kaya ang grocery ka pangayo. Okay? So, let's remember that this is a public consultation. Then, at the same time, it will be existing. Then, subject for the kasing NPKRP, ay mapalabas sa CPNG. So, may reservation po tayo dito. No? So, kapag hindi pa po implemented, yung NPKRP natin, kasi i-assess pa. Both agencies. So, ito muna yung papasihan natin. Ito existing. Okay? So, siguro, so maraming salamat. Yun na po yung ating presentation sa Pedro. Thank you very much, sir, for presentation of the proposed fair rates. At this juncture, let's have the implementation of approved fair matters and process for fair increase. Let's have City Aslea B. Pascan, Supervising Transportation Development Officer of BLTFRB. A round of applause, please. Lamig. Ano ba yung pangalan sa program ko pa? My courtesies for distinguished guests, my colleagues with the Ministry of Transportation and Communications, and also the Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board, our valued stakeholders, ladies and gentlemen, good morning. I will be presenting to you the implementation of approved fare matrix, and also the process in requesting for fare adjustments or fare release. Anong pagkaiba mo? Oh, sige lang mo. If you have question, mamaya ko. Anong pagkaiba? Open forum man mamaya. Anong pagkaiba itong proposal sa implementation of approve? Bakit meron propose, meron din approve? Okay, so kita kanina propose, tapos nila. Okay, according to LTFRB MC 2019-061, rate fixing is an equally important function of a regulatory body in tandem with franchising and regulation. So, itong rate fixing mo ay napaka-importante function ng isang regulatory body tulad po ng LTFRB. Ang LTFRB ay isa sa mga regulatory agency ng gobyerno. If after grant of franchises, these public utilities are left to charge or impose fares on their whims and caprices, a regulatory board is also rendered ineffective. It is not enough that the CPC has been issued to a public utility and its operations are unrestrained and predatory. Franchising and regulation are useless and a reproach to the process. So ano pong ibig sabihin nito? Hindi po enough na nakapag-grant po tayo ng prangkisa sa isang public utility vehicle, ihahayaan na lang po natin ang mga operators at drivers na sumingil ng pamasahe ayon sa gusto nila. Or at any time na gusto nilang taasan yung pamasahe, may pwede po nilang gawin. Kasi pag nangyari po yan, magiging ineffective po ang regulatory body tulad po ng LTFRB. Next slide, please.
Ang fare matrix po ay isang official document that serves as a guide. Ito po yung magiging guide ng mga pasahero kung magkano po ang pamasahe na sisimili ng isang operator para sa isang specific route. Parang yan siya agad. Sino? Most of the time, it will also show how much yung pamasahe will be from point A to point Gawin niya B. yung kuwan ba? Basta So, once approved po yung fare matrix, magiging effective po ito within 15 days after publication sa isang general circulation at saka posting po sa FB page ng LTFRB at the same time, yung posting nitong fare matrix sa mga offices ng LTFRB. Now, once meron na pong na-issue ng fare matrix ang LTFRB, ano po mangyayari? Ano po yung policy na kailangan sundin ng mga operators? Okay, under LTFRB Memorandum Circular 2011-004, ito po yung mga policies na kailangan sundin ng operators. Number one, kailangan po yung charge ng operator ng pamasahe will only be the fare rate na authorized ng board. In no case po na pwede sila maningil ng pamasahe na mas mababa o mas mataas kesa doon sa inauthorized ng board. Now, number two, ano po yung gagawin ng operator? Ang una pong gagawin ng operator ay mag-post or mag-display ng copy ng fare matrix na to in a conspicuous place sa tatlong areas. Number one, yung PUV operator's office, yung office nyo. Number two, sa terminal or waiting stations. And then number three, sa interior of each motor vehicle which is in actual service. So ano po kung sinasabi natin conspicuous place? Ibig sabihin po, yung lugar ng sasakyan nyo, ng terminal, or ng office nyo, na readily visible or agad-agad nakikita ng tao. So kailangan nyo po i-display doon ang fare matrix. As like this. Paano ba po yung mga bata na below 1 meter in height? Mga bata po na below 1 meter in height shall be transported free of charge. So libre po ng pamasahe ang mga bata below 1 meter in height. Paano naman po yung mga bata 1 meter to 1.5 meter yung height? So ang babayaran ng po nila is half ng pamasahe. The PUV operators shall also grant fare discounts as prescribed by law, policies, rules, and regulations to senior citizens, persons with disability, at saka students. So alalahanan po natin ulit na tayo mga operators ay fare discounts sa mga students, persons at the same time po ang mga senior citizens. Next slide, please. Itong student fare po discount ay mas lalong pinaiting ng Republic Act number 1134. According sa Republic Act na ito, students shall be entitled to a grant of 20% discount on domestic regular fares. So ano po yung kailangan ipakita ng estudyante para makapag-avail sila ng itong discount na to? It's either a duly issued school ID or kung wala silang ID, is a duly issued current validated enrollment form. Pero sa sitwasyon natin ngayon, parang hindi na ito tinitingnan ng mga drivers, di ba? Parang face value na lang ang nag-prevail ngayon. Titingnan na ng driver kung mukha pang estudyante or hindi, di ba? Next slide, please. Under LTFRB Memorandum Circular number 2017-024, dati po kasi may na-issue yung LTFRB na Memorandum Circular. Ang sabi lang po doon is, ang students may only avail of fare discount during school days. Pero nagkaroon po tayo ng amendment, ito pong 2017-024. Ang sinabi po dito is, students may now avail of the 20% discount year-round.
Ibig sabihin, Mondays to Sundays, even on summer breaks, summer breaks, legal and special holidays. So pag estudyante mo kayo, kahit anong araw, kahit walang pasok, basta estudyante mo kayo, kayo po ay pwedeng mag-avail ng student fair discount. This memorandum circular shall also cover those students enrolled in vocational and technical schools. Sa dati pong memo, hindi po pwede mag-avail yung mga students na nasa technical and vocational schools. Pero dito po sa amendment na to, pwede na po mag-avail yung mga students under technical and vocational schools. However, meron pong exemption. Ano po ito? Student fair discount does not apply for postgraduate studies. So kung student po kayo, nag-aaral po kayo ng medicine, law, masteral, doctoral degrees, hindi na po kayo pwede mag-avail ng 20% fair discount. And also, those enrolled in informal short-term courses such as dancing lessons, swimming lessons, diving lessons, hindi po kayo pwede mag-avail ng student fair discount. Next slide, please. Okay, dito na tayo. Ito yung dapat malaman ng mga operators. Since there is a mandatory display of fair matrix, ano po yung mga kaukulang penalties for non-compliance? So kung hindi po kayo nag-comply sa pag-propose or pag-display ng fair matrix, ano po yung mga corresponding penalties? Okay, for no fair matrix display, for the first offense, 5,000 pesos po ang babayaran ninyo. Now, for the second offense, you have 10,000 na fine. At the same time, impounding of unit for 30 days. Imagine, yan po yung babayaran ninyo. When supposedly, ang babayaran nyo lang sa secure ng fair matrix of LTFRB is only 570. Compare nyo naman sa fine na babayaran ninyo pag hindi kayo nag-comply. And for the third offense, 50,000 po ang fine and cancellation of CPC or franchise where the unit is authorized. So makakancel po yung Next slide. Si Rex ba nag- Less How than about yung 100 lang. overcharging or undercharging of fare? Ano ba yung overcharging? Pag naningin po kayo ng pamasahe na mas mataas doon sa standard-based fare na issue ng LTFRB. Ano naman po yung undercharging? Pag naningin kayo ng pamasahe na mas mababa doon sa standard-based fare na issue ng LTFRB. So ano po yung first offense? The same sa kanina, 5,000 pesos. Second offense is 10,000 pesos and impounding of unit for 30 days. And third offense is 15,000 and cancellation of CPC where the unit is authorized to apply. Next slide. Paano naman pag hindi nyo binigyan ng fair discount yung student or persons with disability or yung senior citizens? Ito po yung penalties. First offense is still 5,000. Second offense is still 10,000 and impounding of unit for 30 days. And the third offense is 15,000 and cancellation of CPC where the unit is authorized to die. So, kailangan po talaga i-honor ninyo yung fair discount ngayon. Now, under sa JAO, sa Joint Administrative Order, yung mga penalties po na hindi na-include sa JAO, pero na-provide naman sa LTFRB Memorandum Circulars, ang pag-prevail po is with MCs pag hindi po na-provide doon sa JAO. So, tulad po nito, fake fair matrix. So, doon po sa JAO, wala nang na-include doon ng fake fair matrix. Pero under LTFRB 005-024, ito po ang penalty pag nag-display kayo ng fake na fair matrix. First offense is 5,000 and 30 days suspension of franchise. Ang second offense is cancellation of franchise. So, wala nang third offense. Diretso na po sa second offense. Ika-cancel na po agad yung prangkisa ninyo. Now, ang tanong, paano naman po kung
copy of matrix lang nilagay niyo sa sasakyan niyo or sa operator's office or sa terminal. Pag photocopy po, para sa mga co-op, kailangan lang po na matatakan ng LTFRB na certified true copy niya. Pwede nyo na yung ipaskil. Kasi for safety reasons, minsan kasi kinukulang pasahero yung original na fare matrix, diba? So, pwede naman po, photocopy provided certified true copy. Now, for individual operators, pwede naman siya photocopy provided yung original, bit-bit niya parate. Kasi once demanded to be presented, at least bit-bit niya yung original. Next slide, please. Okay, paano naman ito? I think alam niyo naman po yung aware kayo dun sa provisional fare increase na binigay ng LTFRB National. Yung 1 peso na provisional fare increase effective October 4, 2023. Ito mga operators natin, I'm sure alam niyo yan, di ba? So, according sa National, LTFRB National, hindi na daw kailangan mag-secure kayo ng updated fare matrix. Ang kailangan nyo lang is notice of fare guide from LTFRB since provisional lang po ito. Temporary lang po ito, fare increase, subject po sa price movement ng oil or ng gasolina na. So, ang kailangan nyo lang po is notice of fare guide at hindi nyo lang po kailangan mag-secure pa ng updated fare matrix. So, ano po yung rule under LTFRB Memorandum Circular 2008/031? Accordingly, sabi sa memo na to, any operator found violating the mandatory display of fare guide side by side the fare matrix duly issued by this board shall be subject to following penalties. So, ang ibig po sabihin nito, yung notice of fare guide na kukunin nyo sa LTFRB para po sa provisional fare increase, kailangan po side by side yan naka-display katabi no fare matrix na original na nakuha ninyo from LTFRB. So, ano po yung penalties? Pag wala pong fare guide and fare matrix na naka-display, first offense is 500, second offense is 1,000, and third offense is cancellation of franchise. So, alalahanin po natin ulit, kailangan magkatabi yung notice of fare guide at ang fare matrix once po nakasecure kayo sa LTFRB. Next slide. Okay, paano naman po ang process sa pag-secure ng fare matrix? This is based sa national. So, ito naman sa LTFRB, ang process lang po is kailangan pumunta kayo sa assessor para magpa-assess ng fees. Pangalawa, pumunta kayo sa cashier para sa payment. Tapos, pangatlo, isasabit nyo na po yung requirements ng official receipt of payment. Requirements at the same time, yung official receipt of payment. And then, lastly, is yung i-release na po yung fare matrix niyo. Ano po yung requirements para makapag-secure ng fare matrix? Latest LTO ORCR, franchise verification, copy of provisional authority, and yung official receipt of payment. Pagkano po ang babayaran ninyo sa pag-secure ng fare matrix? 570 pesos po. 510 for the increase of rate, 10 pesos para sa legal research fee, and then 50 pesos para sa fare matrix or guide. So, ang babayaran po ninyo is 570. Now, para po sa co-op, yung first two ang babayaran is 570. Tapos yung sa city ko is 50 pesos na po. Subject to the approval of the board. Next slide, please. Okay, dito naman po tayo sa process kung paano kayo mag-request ng fare adjustment or fare increase. Siguro naman malabo mag-request kayo na babaan yung pamasahe, no? Yung fare increase. So, parating nasa fare increase lang. Okay, process for fare increase or adjustment. Next slide, please. Itong setup na to is based sa national, LTFRB national. How is this done? One is a formal petition filed before the board
data and other surrounding circumstances, LTFRB may issue fare adjustments for PUPs based on fuel price movements without the need to file a petition or without the need for public hearings. So under sa FC 2019-035, ang LTFRB daw ay allow ang initiative to file to adjust the fare depende po sa threshold ng gasolina at their own instance. So yan po yung mode ng sa National Assembly. Next slide please. But then po, dito sa BLTFRB, meron po tayo yung tinatawag na proposed BLTFRB Rules of Procedure. So hindi pa po ito na-approve, pero yan po yung proposal natin. Once ma-approve po ito po yung magiging proseso natin sa pag-request nyo ng fare adjustment or what we call as fare increase. So there are two modes po under Rule 12. One is board and bank or modo proprio in the exercise of its power to review and adjust fares. So pwede po yung LTFRB board and bank at its own initiative may adjust fare under its power to review and adjust fare rates. Pag ginawa po ito ng board and bank, ang only requirements po is publication, notice, and hearing as prescribed under this rule. Pangalawang mode, through a formal petition filed before the board. So, yung mga operators po na gusto mag-file ng petition for fare increase, sabihin nyo lang po sa board. Remember, all petitions for fare adjustment shall be filed, heard, and decided by the board and ano yung board and bank? Ibig sabihin po, yung EFFR board, yung kompletong members ng EFFR board, ang siyang deliberate o nag-approve ng petition for fare increase. Pumunta ako sa inyo. So, dyan po nagtatapos ang aking presentation. To end my presentation, I would like to share this quote to you. Law-abiding citizens are the backbone of this society. So, sabihin, ang mga mamamayan sumusunod sa batas ang nagpapagpapagay sa kapayapaan. Thank you so much and for listening. Thinking now for giving us the list of implementation of approved fare matrix and process for fare increase. And this time, ladies and gentlemen, let's have another presentation of the Colorado City's proposed LPTRP. Let's have Engineer Romel Pausada, City Assessor, Technical Working Group Head of LPTRP. Thank you very much. Magandang po sa ating lahat. May courtesy sa Kailan na ako, friend na ako. Pero kung naan ako na, dili ko. Samo. Di naman takasisip sa naa siya. Taka-istorya. Siya naman ang magkuhan ba pa? Siya naman magkuhan our city councilor, Sir Krishna, only Vice President, we always for BLT family. We are our city mayor, Bruce Macabano. I am representing the Colorado City Local Public Transport Plan Technical Working Group. And with me is my assistant head, si Jaya Mamalay, and Rosa, and also the secretary, si Linas, and also the member of the city here. So it's my pleasure to present to you now the proposed local public transport plan. So the proposed, this was started in the year 2017, and supposedly this will be in effect sa
Wala na po. 5 years period, 2019 to 2023, but hindi ito na-approve during that time sa previous administration by the LTFRB 1210. So wala pa po na transfer yung functions sa LTFRB. So sa LTFRB 12 pa nila present yung aming public consulting plan. Next slide. So ito po yung development as prescribed by Sila. yung requirement ng LTFRB national. So before that, for information, lahat po tayo, bago po yung nagawa ko yung public transport plan, meron existing ng Cotabato City na tinatawag natin the 2016 Revised Traffic Code of Cotabato City under Ordinance number 4428. Yun po existing. Dito sa ordinance na ito, dalawa po ang nakalagay dito na plano, yung traffic management plan and the route plan. So, iniisa lang po ng Cotabato City yung plano ng transportation wala pa kasi dito dumating yung creation ng LPDRP. Para sa information, no? Kung titignan natin yung revised traffic code ng Cotabato City, so nakalagay na lahat ng yung penalties, application, lahat ng local, andun po nakalagay. So kung titignan natin, ito po yung mga requirements na dapat i-comply ng isang LGU. Na Cotabato City, ng munisipyo, ng probinsya, based on the manual ng LPDRP prescribed ng LTFRB national. Okay, kung titignan natin, napakahaba po. Glimpse lang po, i-present namin sa inyo kung ano po yung nagawa ng Cotabato City during that time. Okay, next slide. So, ito po yung process. Ano ba yung local public transport route plan? It is a detailed plan route network with specific modes of transportation and required number of units per mode for the transport services. So, isa lang po, ibig sabihin, ang LPTRP is only with regards to rota. Para alam ng mga operators, drivers, right, the public, ang LPTRP po is about rota lang po. Yung route ng mga public utility vehicles, ng tricycles, ng buses, ng taxi, rota lang po yun. So iba po yung sa traffic management plan. Para malaman natin kung iba po yan. So ito, exclusive lang. Tatanggalin namin sa Ordinance 4428, yung Revised Traffic Code of Cotabato City, yung data, yung permission ng rota lang, no? Rota. So, kung tinanong yung ordinance, nakalagay doon sa Section 35 at Section 41, yung rota ng mga jeepney at tricycle. Ano yung process niya? Ang process na po is formulation. So, nakagawa na tayo, nakaformulate na po ang Cotabato City ng plan ng local public transport route plan. After po yan, isasabihin po namin sa LTFRB o sa Regional Franchising Regulatory Office for evaluation and compliance guidelines. So after po dyan is i-approve po yan ng board ng LTFRB through a board resolution. And LTFRB region will issue the notice of compliance. Kung tayo po yung lahat ng requirements as prescribed po yun, pwede na daw may issue ng notice of compliance or kung hindi ma-comply, yung issue ng notice of non-compliance. Okay? And after that, pag-approve na po ng LTFRB, babalik ko sa LGU or enactment of ordinance sa isang department. So dito po, yanda po ng LGU, magkanda po ng public hearing ng LGU. Pero before ng public hearing, alam naman natin ang proseso ng SP, magkanda po ng series of committee hearings sa mga stakeholders. Committee hearings, assigned chairman, transportation, hindi ko kanina si Councilor Usman, Gary Usman, and then after that, saka ko magkanda ng public hearings sa lahat po ng stakeholders, public, operators, drivers, and the rest of the stakeholders. And meron pong enacted ordinance ng ROCA ng Cotabato City, amending the ordinance 442, hindi na po yung traffic code of Cotabato City. Saka po natin implement yung bagong ROCA. Ngayon po sa bagong batas, ang local public transport route plan, isa requirement po bago mag-issue ng franchise ng LTFRB. Pero nag-usap namin last July, dahil wala pa yung plano, hindi mo na-approve. Ang
ang basis po ng issuance ng franchise or ng Certificate of Public Convenience ng LTFRB is the Ordinance 448. Ano po lahat ng rota ng Cotabato City para naman. Next. So yun, ito po yung National and Legal Record. Our issuance or the preparation of that is guided by the DOTRLGGMC number 001/2017, the legal framework, entitled to Guidelines on the Preparation and Issuance of Local Ordinances, Orders, Rules, and Regulations concerning the local public transport route plan. So this was initial po yung preparation through the leadership of our Cynthia Dianisiari in 2017. Next slide, nag-issue po siya ng executive order in that effect para po matapos sa executive committee and the working group to prepare the plan noong 2017 pa. So hindi po tapos, ipakasahan po sa LTFRB na kailangan ng visa review ay balik sa city government at hindi po na-comply lahat ng requirements. Hanggang inabutan po ng pandemic at hindi sa inabutan po ng bagong administration, hindi po na-approve ng 12. Nag-report na po yung function sa barn, LTFRB barn. So ito po yung next slide. Nag-create po, next slide. Another executive order, ating bagong mayor po, Mayor Bruce Navarro, para po to continue yung preparation ng plan na na-approve po, hopefully by this year, na ma-approve siya, para po ma-implement natin by this year. So ito lang yung bagong setup, and I'm now tasked by the mayor as the chairman or head of the technical working group. Next slide. Head of the technical working group, replacing the previous technical working group chairman. So ito na po yung aming bagong executive order to complete the plan as mandated by the LTFRB. Next slide. So ito po yung glimpse lang kung paano nakakamap ng plan. Meron pong mga problema na nakita para po i-resolve natin para maging maayos po yung plan natin pagawa ng rota. Una-una po ito yung issues and problems na i-address natin. Lahat ng TWG na hopefully the recommendation intervention will be met within this year para po maging kompleto na po yung plan. Kung tignan natin, hindi po lahat ng barangay nadadaanan ng public utility ng BBS. Kaya marami tayong mga halaman, marami tayong payo, na hindi po napasukan yung mga ibang resident na kailangan na madaan ng public transport na jeepney, na buong dapat madaan. Okay, next. Meron po mga goals na i-prescribe ating plano para po maging comprehensive po yung lalabas na plano. Next slide. Hindi na po natin. Dapat po magkaroon ng adequate transport facilities. Importante po yun. Kung sakali pa gusto natin na maayos ang ating transport route plan, ating transport facilities to be provided. Nakita naman namin sa actual, kulang po yung ating mga road markings, kulang yung ating mga signs, para po sa information ng mga public, especially ng public, hindi po sa hayo sa ngayon, kaya kung sa mga traffic, wala tayong loading ng loading area, hindi natin alam kaya sa kailangan ng staff, kaya dapat dito yung mga jeepney, para po hindi mag-congest yung traffic. Lalo na yung traffic light, kahit saan na po buwapara yung mga jeepney. Especially sa malapit sa kanto ng traffic light, kaya po nagkaroon ng traffic. So, dito sa plano, we will prescribe saan dapat yung loading, saan dapat yung stop ng bus, saan dapat yung dito. So, dito po, gagawin po natin na. So, next slide. So, yan, ang mga plano po na kailangan natin. Importante rin po kasi na dapat magkaroon sa mga sa lahat ng outside na traveling ng public vehicles, yung isang integrated public terminal. Para hindi po natin, para hindi po dadaan ng ating progress. Meron po tayong existing east direction kung alam niyo.
sign, yung circumferential road, galing ng bubong, tatawag sa susunod nyo, ang talaga ng dos. Ang talaga pinakuhin, lalabas mo yan ang bukana o kalangan ng mother at lalabas mo sa iyo. So hindi pa natapos yung bridge ng Iwaloy, kung natapos ng pinakuhin, meron din Iwaloy River, yung bridge ng Tamasca. Yun na lang ang tatapusin. And ang karong bridge na kuslakan sa bukana, at mabuhay ko na ng road para kung matatapos. Nasunod project ko yan ng Department of Public Works and Highway. Kung matatapos ko yan, gagawin din natin isang road yan. Ang isang road, gagawin ko kanan. Nalabas ko na magpapuno, magpamaler, and lalabasan ng poblasyon. So yan po isa. And kung matatapos ko yung mega market, kung alam ninyo, integrated public market, hindi po sa processing area, before po ng halal sa Outer House. Diyan po tinatayo ngayon new mega market at integrated public terminal. Next. So, kung gusto natin, kailangan din po ng Cotabato City main thoroughfares. Kasi ang ating arterial roads lang is ang Susan Avenue, ang Isla Delson Road, ang Continental Avenue. So, kulang yung ating mga main roads. No? Para daan ng mga public utility vehicle para mag-isip traffic along Susan Avenue. Lahat kasi ng GP ngayon, lalaki ang Susan Avenue, lahat. So, kaya masyadong ng traffic ang Susan Avenue. So, kailangan natin magdagdag ng opening roads, especially mga main roads, para po mag-isip traffic sa along Susan Avenue. Kaya po, marami na rin road openings ang ginawa sa engineers. Yun po, ginagawa namin ngayon, updating ng mga road networks para po paggawa ng rota ng Cotabato City, bagong rota. Matadaan po yung mga newly open subdivision, yung mga kung saan marami ng mga tao na nakatira, kailangan po matadaanan nun. No? Hindi po dati sila i-deprive ng public utility transport. No? Dapat lahat matadaanan. So yun po plano, at the same time, hindi na po yung, ang plano hindi na po yung ilagay ang sistema nyo, babalik yung sistema nyo. Kaya yung ibang mga city, highly organized city, kung dadaan sa sistema nyo, para sa malabas ng distribution road, pakikot. Hindi na siya pwede babalik o sa salubong sa mga karating. No? Para kailan, di ba, kama yun, iikot na lang yung city. So hindi na siya babalik sa kanyang pinagalingan o yung sa kanyang kasi. Ganun kasi nangyari mo yan. So ayusin natin para po maging maayos ko yung transport. Next. Okay na, next. Ito yung sampling na ginawa ng Zaira Study during bilang ng traffic count survey. So meron silang 40 stations ginawa sa Cotabato City, sa Susunod Municipality at sa Cotabato City. Kita ko sa inyo, yung section 20, nakalagay ko alam sa Avenue. So tingnan nyo, during pandemic ito itanda. So ang tingnan nyo yung jeepney, kung saan nakikita ng nag-apply along sa Avenue, mas marami yung passenger car. Bakit kasi pandemic man, mas marami yung motorcycle. Bakit pandemic? Ayaw lang sa mga jeep, kaya makahawa yung COVID, diba? So, kaunti mo sa sasakyan ng jeep, kaya nag-prevate, bibili sila ng motor, bibili sila ng sasakyan, para po hindi tayo mahawa naman. Ganun po ang nangyari, no? During the pandemic. Kaya kaunti yung jeep na nag-apply along sa sasakyan. So next, pandemic tayo ito, kung ginawa yung magandang yung traffic count survey. So ganun din, kung papansin nyo, ang jeep mas kaunti, motorcycle nakakarami, passenger car nakakarami. No? Dahil pandemic po. Next slide. So, gano'n din. No? Motorcycle talaga. Bumibili yung mga tao ng motorcycle, babae na, para to avoid the COVID, no? COVID virus. Okay, next slide. Ayun, 27 pala, that is along East Delson Road, kaya napakarami. Diyan na dumadaan ng karamihan ng Palabasan City, papunta ng Batol de Siswa, papunta ng Muli. So, diyan dumadaan sa East Delson Road kasi maluwang yung kalsada. Okay, next. So, yan, ano rin, along susunod yung park ng susunod. Okay, next. Ito lang po yung i-describe ng ordinance for it pertains to transport bicycles and public utility vehicles. So, kung mapansin natin, apat po yung zone na
in-apply ng tricycle, go lang sa downtown area. No, bawal kasi sila sa highway dahil tricycle, no, bawal tricycle pag gulong sa highway, kailangan downtown area lang. So yan po ang composition. And ang public utility vehicles composed of 12 routes lang. 12 routes. Pero ang iba yung gumagana, ang iba wala na, dahil po monopolize ng 1W, 2W, 4W, yun po ang nag-monopolize. We want to pass through sa lang nila. Kung titinan natin yung approval na present natin ni Sir Rasul, ang approval ng LTFRB, next slide. Next, ang approval ng LTFRB po yan is only sa Cotabato City, 5 panagruta ang may franchise mo para naman natin. 1W, 4W, 2W, 5B, 6B. So 5 ruta lang ang mayroong franchise sa Cotabato City. Kahit ang yung bibiscribe ng ordinansa, 5 ruta lang ang may franchise ng LTFRB. 1W, 4W, 2W, 5B, 6B. Wala ang susunod dito. So ito yung proposal. Kung meron na kami present na proposal, apat na based on the approval ng SX yung ng LTFRB. Ito, galing ng Notre Dame Avenue, dadaan ng Bishop Module, Governor Gutierrez, Bishop Avenue, Hotel Downtown, babalik naman. So, vice versa. Ganun yung aming rota na ginawa. So, hopefully, sa bagong proposal, ito yung proposal ng dating administration, dating technical road. So, ito, nilagay ko lang yung piece of the plan. But after pinandak ng current traffic count survey, magbabago po ito. Magbabago. Kaya marami na yung road opinion tayo na magdaanan. Okay? So, yan ang ordinance mo po kayo sa baba. Tapos yun ang proposal sa taas. Sa iba na sa baba. Next. Para naman lahat ng rota na i-reduce and i-propose, vice versa, bumabalik. No? Minsan pinagaling bumabalik. So gusto natin, para po madaanan yung ibang kalsada, sa regulatories, consultation, ipapaikot natin muli ko Cotabato City. No? Ipapaikot natin, pabalik sa dati. Pero hindi na sa pabalik sa pinagdaanan. Kaya po, ang susunod natin sobrang traffic na po. No? Maliban sa mga leaders na private, yan yung mga kaya po kasama yung traffic. Next. So, ganoon din yung proposal. Next slide. Ganoon din sa yung road 6B, no? Galing Mayapas, pagkalang downtown. Mabalik naman sa road area namin na ministry, traffic naman sa market. So, hindi siya kumbaga tingnan natin sa ngayon, pabalik na rin tayo sa ulit na traffic. Next slide. So yan, meron din yung galing ng awa o galing ng Cotabato City, dadaan sa Awa, sa Sorabino, doon naman magawa ng Pangong Central, o dito naman sa Mindipol. Ang talaga, so ulit naman sa Sorabino. So doon din yung daan nila. So if possible, we maximize existing road itong East Direction Road. We don't deal lang namin yun. So hopefully, ma-realize yung bypass road at the back of the city road, palabas po ng Minamarket, marami kayo market. Meron po yung proposal, at dadaan ng Katutug, palabas po ng Minamarket, may Minamarket sa Katutug. Kaya along po deal lang namin. So hopefully, yun po realize para po, ma-is yung traffic. At the same time, magdadaan po dapat na madaan ng mga residente. Okay, next. Okay, yan po yung mga points of the survey na ikalap during the time nila, which is 40 points na. So lahat ng nilalaan ng mga pinipili nila ng station para lang po kaya ng mas sakit. Pero during the day, ito nila. 2020, 2021. Okay, so next slide. So yan, galing po sa kay Maki na sinabi ko, ang approval is 1W consists of total of 325 franchise. 4W consists of 1,070 franchise. 2W, 234 franchise. 5B, 6
KCC, walang franchise issued by the then as well. Ngayon, nabigay na pa ako sa bahan ng mga listing na na-approved franchise ng LTFRB with regards to the public vehicles ng Cotabato City. So, yes, yun na po yung atin. Meron pa kami resolution before we come up with proposed route plan. Alam natin, pinakonstruct na yung PCC. So, sigurado traffic yan. Di ba? Pero meron na kami plano. Kasi alam namin, mag-opening na rin, opening sila, so opening, pero medyo kaunti pa. So, di man passengers masyado parang. Salamat na yung KCC dahil meron silang apat na maaaring exit entrance. Alam mo sa Avenue of entrance, pwede ng Quezon Avenue, meron silang property na hanggang Matulay Avenue, ang property na sa overpass, no, sa baba, sa kanilang municipal, hanggang kanila pa rin yan. So, meron 4 sites na covered ng KCC. Hopefully, you will utilize all those sites para po ma-issue traffic. Okay? Ang isa pa, mag-conclusion ng Megamarket integrated public terminal na sa pagkakalit. Okay? Yan pala sa na-expect natin para naman natin ang tamang ropa. At yung conclusion ng circumference sa road, nasabi ko kanina. At meron din tayong mga road opening na pinangyari currently. So ngayon, nag-update yung si engineers sa mga road na dapat open kasi i-connect natin lahat sa mga existing na dinadaanan ng public utility vehicle. Para naman yung mga residente na nakatira doon ay maka-experience din makasakay ng public utility vehicle. Bakit? Maraming labor sa atin, napakamahal yung payo-payo. Napakamahal yung iba, ha? Kasi pag-cross na namin barangay, 100 pesos. 20 pesos lang sa barangay ninyo, sa Rex 11, cross na sa Rex 10, 120 pesos. Mag-cross na sa Rex 7, 120 pesos, makapag na 60 pesos. Ganun ang isip nila, no? So kaya masyadong mahal. Tapos, nalilit na rin yung utility vehicle na sinasakay. Definitely, sabi ko sa kanang we will regulate yung barangay. Yung gamit mo ng habal-habal at payo-payo. Marinig natin at hindi naman po masyadong agrabyado sa part ng private public. Masyadong malaki kailan na sinisingin. Yan ang tawag natin dito, wala tayong taxi, ang payo-payo para taxi sa interest of care. Okay, so maraming salamat po at ang naman. Thank you very much, Sir Engineer Romel Pausal, the PWG Head of Local Public Transport Cloud Plan, for presenting to us the Cotabato City's LPPRP. And now, since we are talking about the presentation, all the metrics and proposed fare increase, so I know some of you, no, meron po tayong mga questions in mind, and we would like to encourage everyone na meron po tayong mga questions, comments po na nasa isip po natin ay pwede po natin ibigay because the floor is now open for question and answers, comments or proposed fare rates, approved fare metrics and process for fare increase and local public transport route plan of Cotabato City. No? Kung meron po tayong mga katanungan, pwede po tayo mag-raise ng ating mga kamay for any clarifications, questions, and comments po regarding the presentation of our dear heads of offices. So, sige po, kung sino po yung mga yes, si Sir. We are from Parang and Parang Transport Cooperative. Ang problema namin, yung mga banner, yung mga PJ, walang walang terminal na pwede namin pasukan. UV lang ang pwede mag-terminal, may terminal. Nawawala yung aming mga sasakyan kung saan sila mag-terminal. So, tatanong lang ako, kung may plano ba ang city government
nantuwa ang problema yon ng aming cooperative. Yes, ma'am. Maraming salamat po sa katanungan. Pwede po, sa kaya na naman po, meron po sa yung bagong plan natin. Pero kaya na, minasa namin sa natatapos yung visual actually. Kaya na, kasi lahat po, lahat, south and north, para po mag-relate ng electricity. As of now, kasi yung mga kami sinabi mo, wala kayong ganyan. So, we will just address that with traffic and para po magkaroon tayo na natin ang kaya nalabusan po. Kasi kung po, gusto po na hindi natin. Kaya nga po nagsalita kasi baka makalimutan yung parang transport ko na bigyan ng slot. Thank you very much. Okay, maraming salamat. Thank you very much, ma'am. No? We would like also to encourage everyone na kung sino po yung magtatanong ay can we have short introductory, whether saan po kayo galing na agency, whether from academic, government agency, and other stakeholders po. And a short, short background and names po. No? Sige, let's have yung naunang May alam. May alam. From academic po, sa ating mga estudyante na nandito po ngayon na handang-handang makinig for the presentation. So, good morning everyone. So, I am Jarek Sandayan from the Cotabato State University po. So, my question is about po dun sa mga routes po. So, napakita po dun sa slide 4 yung mga video ko na na-present is from mga starting point ng po nila is from mga trading and supermarket. How about po yung meron po babang ibibigay or ilalabas na starting point from the Central Avenue or the highway po? Like highway or Central Avenue to college, Central Avenue to supermarket. Since ang pakita lang po doon sa slides is ang starting point po is from Notre Dame Village po from natin sa po. Thank you very much. Let's have Sir Russell Lazilin to answer the question. Thank you from Notre Dame University. Yes, Cotabato State University. Salamat kayo. So, based po sa ating pinakita kanina, yung point of destination sa point of reading natin, is based po yun sa existing route standard. So, yun yung i-validate natin yung existing routes. And provided talaga sa mga drivers, kapag 0 to 4 kilometers, hindi yung susunod. So, ang problema nila is, yung highway, hindi na tama. So, depende siguro ko. O wala na. Kasi ang nagpapasan natin, ano po yung nabigay national sa atin, hindi yung nagpapasan. Okay? Okay? Okay, sir. Yes. Yung mga rota, marami na tayong rota. Yung napresent na kasi, pero sana, napresent yung generasyon, okay lang yun. Para meron na example na kumami yung intermediates. Sa Cotabato City naman, lahat, kaya meron tayong existing groups. Probably, wala yata ang start ng season namin. Normally, galing ng Escala, San Pablo, Village, Awan, City Hall, galing ng City Hall, o ganang downtown, galing ng Maguatos, o ganang downtown, so yun po yung existing roads natin. So, definitely meron yun siya. Kaya lang yan sa Khronika, hindi lahat ng existing roads prescribed ng ordinance law naman ay nag-implement or may tumatakbo na. Siguro nila ka lang, dahil wala sa application ng franchise, kaya hindi sila kayo Hapit na ni Mama. okay. Yun. Based on the Nalako na sa mukha ano sipat kaayo ng isa o. Sipat kaayo. Sipat siya kayo kung nauna siya ba. Nag-aana ganun siya. Ngunit siya ba. Nag-aana. Trabaho. Di ba Thank you very much, sir, for giving another input. Since nasa tabi lang po kayo ng microphone, so let's give him first the spot. Assalamualaikum. Good morning sa akin.
So, maraming salamat sa sinunod sa discussion nila. So, really good na napag-usapan ito. Dahil na malaking development na po yung nakikita natin sa trabaho. Sample na po natin yung magagana is 1 million siya. Pero ang pagkakata 1 million na, pero double parking naman. So, ano ba yung maging action natin sa CPRB para hulihin yung mga tao na yan ng Hindi buwan. ako karon ka nabasa na ano si No, Paul. nagawa lang ng Wala siya nag-aan. nagahasag lang. Isog kaayo. Wala tayong nakikita na sinisita yan sila. Bagkus, yan pa yung nagpapos ng yung sistema natin na siya na ay pasabuhin. No? Yun yung nakikita natin yung naman na problema. Hindi lang po yan sa Magallanes, kundi rin po yung nasunod natin na yung napapansin natin, inspiration nyo sa mga drivers natin. Ay na, Alam wala dito po tayo tayong ni Wen. areas mga Kamo na lang dito ni Wen. hindi Hindi box na na hindi saan na buo kukuha at ko sa may nasa Paul. pasahero. Daot ang diskarte Ako na po. magpipita ng pasahero. Puruyan ko na lang na. So yung programa po ng LRB na mapaganda sa nahihulukan ng city government ay hindi po nakaayos dahil po doon sa hindi natin na regulate ang mabuting patas. Proper na. No? Ay sa isa na bilang sa academy for the safety of all the citizens of Cotabato, not only Cotabato City, but the entire bar na mag-systematic tayo sa safety. Ang meron po tayo na implement natin yung batas, na mga nalibutan ng Libertari, na ano lang yung sa batas, at maglalagay po tayo ng mga yellow box sa ating kalibutan na pasayo, at sa ating Magsabot tayo isang kalugar. Maasa sa interview. Hindi nila yung ano hindi na para po ano natin yung disiplina. Nakikita natin, napakaganda po ng gano'n ba kasi meron po disiplina mismo yung mga PUDs natin, yung mga mayari natin yung masasakyan. Kaya abide the laws, walang pinipili, mayaman ka man, gobyerno ka man, malaki ng posisyon sa gobyerno. Kung ano yung batas ay isang batas na dapat ipahilan natin yung pagsusumuro na disiplina kasi yung values natin ang laban ng ating civilization. Pagtulungan natin ito, hindi po ito maputupad ang programa natin civilization, kundi po natin tutulungan ang ating law enforcer at mga opisina na sa nagpapagpapag. So yan ang po ang hoping sa mga kabataan na nakikita nila yung pagbabago sa Cotabato City. Not only Cotabato City, but the entire bar. Inshallah. Yan po. Hindi sir, maraming salamat sa alam. Ang problema talaga natin yung kahit saan nag-park na hindi naman dapat parkingan, double parking, only in Cotabato City. Ano ba? Bakit kung pumunta sila ng garaw, nag-parking sila sa tama? Pumunta sila ng ibang lugar, nag-park sila ng tama. Pero reality yun. Ganito yan, part ko yan, sir, ang trabaho ko yan ang traffic ng ng Cotabato City. Dapat sila yung magpatupad ng mga no parking, one way road, may single parking. Ang problema ng Cotabato City, nasabi naman namin yan sa plano. We will require yung mga establishment na hindi sapat yung kanilang parking area sa equivalent na establishment. Dapat meron siya ng, kasi meron yung competition with the building ko. Kung ito yung area ng establishment mo, dapat ito yung number of parkings na pwede mo i-provide. So we require mga private open spaces para magkaroon ng parking fee o parking. Katulad ng trabaho, no? Normally gano'n. And city government will propose na magkaroon ng parking fee sa mga government roads para po maiwasan yung double parking, maiwasan yung matagal mag-park, may bayad po. Katulad ng trabaho, di ba? Magpilerte, street, public road yan. So may sinisingin doon na parking fee, 20 pesos per 1 hour, may dadaan sa after. So gagawin po natin yun. No? Ang importante na po sa Cotabato City, hindi po makipasakatuparan ang batas kung hindi rin po susunod ng mga constituents. Tayo po sa lahat, operators, drivers, private public,
government agencies, LGU, magtulungan tayo lahat. Hindi pwede LGU lang at KFP ang dalawa. Hindi pwede ang national agency lang magbigay ng implement, pero hindi sinusunod ng mga riding public, ng drivers, ng ating operators. Kailangan po ng tamang edukasyon. No? Kaya wala tayong disiplina, mga drivers, walang proper education sa riding, sa mga courtesy, sa kalsada. Pero yung riding public, di ba ang riding public kasi paminsan, walang disiplina, kahit saan ang para, kahit saan ang sakay, kahit saan ang dito lang. So yun din, dapat disiplina. So kailangan natin ng tamang edukasyon para sa lahat po. No, hindi lang po ito dahil sa inyo, para sa inyo kasama kami, government, no, non-government, the public, operators, drivers, lahat po involved dito. Para maging maayos po ang Talato City ang transport plan natin, maayos po ating traffic, pagtulungan natin lahat. Hindi ko kaya ng public, ng bar, ng government, pag hindi lahat magtulungan. At di ba, hindi lahat maging involved. Kaya po, meron tayong pag-consultation. Maraming salamat. Thank you very much, sir, for your answers sa question. At this time, let's pause for a moment po. No? Babalikan po namin ang inyong mga katanungan, your comments. Because at this moment, let's have first the inauguration, awarding of professional authorities to existing operators, facilitated to us by our Supervising Transportation Development Officer of BLTFRB, Ma'am C.T. Aslea B. Pastar. Ladies and gentlemen, my fellow Bangsamoro, today marks a significant milestone in our pursuit of full autonomy, as you will be witnessing a momentous event in the history of the BLTFRB and the Bangsamoro as a whole. Today, the Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board is very glad and proud to award the very first issuance of provisional authority to the qualified transport cooperative who have complied with all the necessary requirements. May we request the Minister, Attorney Paisalan P. Tago, our OIC Director, Attorney Paisalan Sangyalan, our Chief Transportation Development Officer for the Franchising and Regulatory Division, Sir Kaiser Nassim, our Chief of the Management Information Division, Sir Rajul Muhammad, and of course, our Director new for the Land Transport Services, Sir Datonor Abutazil, to award this provisional authority. We also request the Awang Transport Service Cooperative, represented by the Chairman, Francisco Media, sir, and the 14 operators under the Awang Transport Service Cooperative, namely Samit P. Angpan, Namla Usman, Saldi A. De Leon, and Zakaria Patekay, Princess Kayagkag, Muhammad Usop, Bailin Gamao Binang, Tanto Bunta, Mohidin Pangandigan, Rashid Bakabangen, or Ali Bitibal, Aminuddin Sadiq, Ali Udtug, Samir Aman, Datukan Zainuddin, and Mujahid Enit. If I may read po, this provisional authority is awarded to the Awang Transport Service Cooperative, represented by Chairman Francisco B. Guiam. Gawin natin profile mamaya. Pwede sa kanila qualified. Yan ma'am, pwede yan sa
transportation